Hello guys, my name is Mark and today magkakaroon tayo ng tutorial about sa Python na gagamit tayo ng isang specific compound data type na aayon sa aking program project. Ayun yung ang list. So, nagawa tayo ng list sa aking program since Scrabble yung game ko. Pero unfortunately, instead na letters ang gagamitin natin, ang gagamitin niya ay operators rather, and numbers. So, gagawa tayo ng panibagong list. As you can see here guys, nakagawa tayo ng list and may compose siya ng integers and strings. So, kung i-print natin siya, select A lang natin to start. Wala. Ito na yung ating list. Pero hindi pa tayo tapos dito. Ang gagawin kasi natin, since Scrabble nga siya, kailangan natin mamili dito ng pwedeng gamitin ng player. Pero bago mangyari yon, mag-i-import muna tayo dito ng random. Import random. So dito, gagamit na naman tayo ng panibagong list at i-apply natin yung random sample dun sa first list na ginawa natin. So yun nga no, nakagawa na tayo ng panibagong list based doon sa list natin, sa first list na ginamitan ng random sample. So yung 8 dito, ito yung kukunin niya na item based dito sa integers and string natin mula sa list. Gagawa na naman tayo ng ating third list, which is rock, kung saan yung sample list natin ay iisa lang. Ngayon, i-print na natin si rock. So ayan po. Ngayon, i-run natin siya ulit. Ayan na. So, ito na yung rack natin. Di ba kanina ito po yung list natin, yung first list. So, kumuha siya dito ng 8 items nang galing dito sa list. At transfer niya sa rack, sa sampled list na naging rack. Ito na siya. So, ayun po guys. Sana po ma-enjoy niyo yung video. Thank you for watching and please subscribe.